Welding repair. What's up guys? Welcome to the vlog. At dahil laging lalain tayo, wewildingin ko itong gamit ng matanda dito. Kaya ayan, napagina ko kasi. Yung naputol, malapit ng maputol ba? Kaya nire-repair ko na. At dahil laging lalain ito, eto na nga, i-repair ko lang. Para may magamit din ako doon sa bukid. Stay doon sa Arubayan lang. Ayan o. Ayan. Oo, may puyot pa o. Ayan o. Chit. Pala mo, ano eh, o? Abay, nagmamagaling talaga. O. Oo, nailaw-ilaw pa o. Oh, mga apo, panoorin nyo na lang hanggang matapos Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa Kualalga Vlogs. Sigurado, sayang oras nyo doon. Joke lang. Apo ko yan, magaling yan. Magaling yan, nagmamagaling eh. Ayan, welding. Ang dami pang itatanim eh. Alam nyo mga apo, sa totoo lang, ang apo ko na iyan ay magaling, kaso sira ulo nga lang. Andyan pa ba kayo mga apo? Nanonood pa ba kayo? Ay tapusin nyo ito para masayang ang oras ninyo. Oh, yan yung apo ko na magmamagaling. Tapusin niyo siya sa mga ginagawa niya, di ano. Diba nagmamagaling talaga yung apo ko na yan. Ay minsan nga yung apo ko na yan ay kulang sa pitaw, sobra sa walaw. Yan minsan na may sira ulo talaga pero magaling ang apo ko na yan. Aba, may pamarti-martilyo pa ang apugaw. Akala mo na ay tutuaw. Ay nako, nagmamagaling talaga ang apo ko na to. Huwag kalimutan mga apaw. Subscribe kayo sa aking channel, Kualalga Vlogs. Oh, ayan, malapit na matapos ang apo ko. Salamat po. Hanggang sa muli, mga apo ko. Salamat sa inyong panonood. Follow and subscribe ha.